Hi mga Kuya Goy, welcome sa ating laro ngayon mga Kuya Goy. Nandito tayo ngayon sa Compostela Sports Complex. Maglalaro itong mga taong ito mga Kuya Goy para sa youth din ang agawan ng buko mga Kuya Goy. Kaya manood tayong lahat mga Kuya Goy. Abangan natin anong mangyayari. Sipon, jowa ako. Takpo, ay bagta ko. Oh, ito na mga Kuya Goy ang ating round 1 para sa agawan ng buko mga Kuya Goy. Idol Majimbo, tara dagol. Idol Majimbo. Digital Majimbo go. Dapat kamu dua magunit na. Dapat kamu dua magunit na. Minaw. Kamu dua magunit na dua. Basi pwede ra mag-holding hands. Oy, mga pala kayo sa datan na. Ay namin si Ma'am Nri Leo. Mayon. Diyos ko! Nakadawang ko ng tumulay kuhan. Punit ra. Punit ra. May pa tila ng hearing ra sa kuhan ba? Das magdaan no. Hearing ra amo sa ginoon ko man. Jumuka. Guys. Yours, reklamo na lang. Ang makadala na lang riya oh. Ayun na, pagunitin. Tingnan ba, ayaw na lang pagunitin. Pangayag screen. Ayun, balag. Last. Kaya ko, nagana kayo tang mga viewers kayo. Buot na hapin. Hello mga Kuya Goy, ito na ang ating final hit para sa agawan ng buko mga Kuya Goy. Kaya abangan natin kung sino yung mananalo. Wala ka ba na? Reklamo po. Basta mo na dito. Dito yun. Kamu akan mo. Ito, kamu dito yun. Ikaw ba na yan? Last. Pesto. Ikaw ba na yan? Solo ng gana, solo. Majimbo idol. Anak. Para yours, tabang yours. Gana. Wala na. Hindi pa, magigisat kita to. Tabang yours. La. Lamuro ka ng dogang may madali lang ring na bit. Kana. Sige. Sige, dumuga! Iyan na!
daog na. Okay mga Kuya Goy, congratulations. May nanalo na taga Barangay Aurora po mga Kuya Goy. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga Kuya Goy dyan.